think you'd understand. Oh, yeah. But if you tear my heart, my achy, breaky heart, it might blow up and kill this man. Come close to show our love. But while we're all here, we just like to say thank you, thank you. We love you always. You've brought us closer to our Savior, a woman of God. And though at times we may fail you, you still shower us with love. Now we're all grown up and have our families. Your love's the same since we were boys and girls. Ayan, Mother, bago niyo po i-blow out yung candle, dapat po muna kayo mag-wish, okay? Wish, wish, wish! Thank you, mga anak ko, at saka mga apo ko. Isang lang! Wish you, Mother, nagdadag kayo. Easy niyo. Matigdag pa tiyak niyo. Oh, ilang pal.
Napiwish mo, mother. Dapat ko matakot sa mga mata. Oh, iya pa, tawanan. Okay, blow! Blow! Ayan, at syempre, merong handang letter. Ang inyong. Oh, yan natin malalaman kung sino ang nagbigay. Well, ang itang letter! Kailangan ko po ng isang family para mabasa. Bilang ni sabay ko mataado kay a birthday ta ikay palagsen. Ken kanayon kay ana pigsa. Tapno makita yung pay nga dumanakto na kita ang tuyo. We love you and I miss you Lilang. Tupalo na lang yung ibang regalo kanya. Diyan. Hi, Sir John, ang inyong apo. Manasa, San Francisco, California. Ayan, at syempre, kailangan po ng apo at kapatid upang magbigay ng mensahe sa inyong Lenang! Malaki na ako, kasi itamlak mo ka na po, kanakaroon ka na yun. Saan ka dagbati ka, handa, nakakaroon ka na yun, nagitappo. Kasamit na pagbagi mamungubay-bayan. Mangan ka na mangan. Dito lang di may bagang din kakabsat ko. Happy birthday. Ayan! Ayan, ang kanyang anak po. Anong message? I happy birthday. Oh, diba? Next! Lilang, happy birthday. Thank you amin nga. Thank you amin nga yung tagmukan namin. Hindi ayat dasa. Oh! Amen. At syempre, si Kuya Noel. Anong message mo sa iyong lola? Halika dito! Ilang energy po nakain ko. Dahil lang happy birthday, long life, tsaka sana yung buhay nyo ay maging inspirasyon sa aming mga anak nyo tsaka po nyo. Yun lang, and wishing you all the best na maging yung pag-stay mo dito is maramdaman mo na mayroong mga taong magmamahal sa iyo at mayroon pang magmamahal at magmamahal sa iyo. Happy birthday. Alhamdulillah, wala. Alhamdulillah. Ay, ano salita? Ayan, ano bang mensahe nyo kay Sir John? Binangitot ka niya yung mother. Ano po message nyo kanya na? Niya may bagayo. Salamat. Marok. Surprise birthday, 75 ko. Thank you. Sapay ko mata na karagkag ka nagnanayon. Thank you. Ayan. Ayan, at syempre, kailangan natin, okay, malakas. Lumaabot tayo kayo, 100 years old na kunada. Well, mother, masaya kayo? Masaya, okay kayo ha? Okay. Okay, ako po na po makilala na. In behalf of Emphasis Flower Shop and Fortunate, thank you, Sir John, sa pagpili po sa amin. At syempre kay Sir Noel, kung hindi kay Sir Noel, wala po kami dito. Ayan. Ayan, all the way from San Francisco, California. Ayan, ingat kayo, sir. Bye! You've been a light for this family, a constant source of love. And even though we may not ask you, you always give more than enough. Now we've all grown up and have our families. Your love's the same since we were boys and girls.
And though we may not always be together, your love can reach to every corner of this world. Thank you. Thank you. These words will never be enough, or come close to show our love. But while we're all here, we just like to say thank you.